Ulat ang unang kumpirmadong kaso ng nCoV infection. Mga bagong kaso na itong 16 na bagong kaso. Malayo na sa kanilang mga pamilya, problemado pa sa pagkain ang mga trabahador. Mula ng mga lockdown, minsan lang sila nabigyan ng relief goods. Ang daming nangangailangan sa amin dito, ma'am. Sa halos sa 200 mahigit kami dito, ma'am. Salat daw sila sa panggastos at pagkain. Ang hiling po namin na mabigyan po kami ng tamang pagkain po dito sa aming barracks. Kasahin po kami ng bigas, ma'am. Tubig lang po yung ulam at saka asin. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here. At dalangin din namin, Lord, na patuloy namin sila makasama, Lord, pag natapos ng lockdown, Lord, na mapag-aralan ng iyong mga salita, ang iyong layunin, ang iyong kalooban. Salamat po, Panginoon, sa aming kalagitnaan, Lord. Inanyaya namin ang presensya mo. At dalangin ko yung mga taong nangangailangan, Panginoon, ay patuloy mong aliwin at patuloy nilang maranasan, Lord, yung pagkalinga mo sa bawat isa. Inaabot namin sila ng iyong pagmamahal, Panginoon, at ito'y magbigay kalakasan, yung mga pagkain ito kalakasan sa kanila, Panginoon. Maraming salamat. Ikaw po, Panginoon, ang mataas dito sa aming kalagitnaan at ikaw po mabigyan ng kapurihan. Ito po ang aming samod dalangin. Lahat po magsabi ng Amen. Amen. Salamat po. Promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Oh, you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. I worship you. Oh. You are here, mending every heart. I worship you. I worship you. I worship you. Oh, you are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Oh, even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel that you're working, you never stop working. You never stop working. Even when